HM. Sa Peshi po. NSTP. Ito po yung uniform namin sa HM. Actually, hindi siya uniform, yung parang sa tourism mood namin. Ayun nga, yun yung tinatanong ko. Kasi ano eh, may dating eh. Merong ibig sabihin eh. May puso something eh. Jamie yan. Sinabi ko nga puso something, hindi ko sinabing may kapuso something. Hindi, tsaka mag-ano din eh, kapamilya, makakawak. Tapos? Catherine. Sino si Catherine? Catherine. So, Miss. Next. Name. Okay, next. Sir. Name. Name lang. Alright. Sir? Ma'am, sa'yo po. Name po. Joseph Tarong Pantarong. Paktay ka niya. Ang pangit yan. Nobleya. Nab. L.A. Alin yung view mo? So hindi naman lahat hindi naman lahat ng mga nandito yung mga family affected. Hindi naman. Some of you lang. Jessamine. Kung i-penetrate sa kanya nakakamera siya siya. Iikot mo eh. Kausapin ko lang yung magkasama. Malay mo, tarasang may dilim mo ako, hindi pa nagagyan. Pag lumapit kayo sa may bakit. May nadadaanan na ba sa mukha? Nadadaanan na. J.O.I. Ngayon lang kayo na ikaw. Nadadaanan na ba sa mukha?